YouTube channel. So, for today's vlog, gagawa tayo ng Sunkissed makeup. So, yung ginamit ko dito na BB cream is Ashley Magic BB Cream Nude Look. So, just apply it in your face. And I'm so sorry pala kung hindi ako gumagamit dito ng blender since wala ako nun. And sanay na talaga akong gumagamit lang ng kamay. Kasi para sa akin nabiblend talaga ng maayos. And also, don't forget na lagyan yung leeg natin para hindi nagmumukhang lumulutang na ulo. Diba? Ang weird lang kung ang mukha lang natin yung maputi tapos yung leeg hindi. Diba? And that's it. So, nilagyan ko din yung mata ko since nakalimutan ko kanina na lagyan. And parang naiba kasi yung kulay. Diba? Just blend it properly. And next na ginawa ko is the powder. So, ang ginamit kong powder dito is Johnson Baby Powder. So, I just apply it and to my neck and just spread it and that's it. And the next na ginawa is the brow. So, ang ginamit ko lang dito is the brow pencil dahil masiya akong gamitin to and diba napaka-easy lang gamitin kaysa sa powder. But, if meron ka powder, mas maganda yung gamitin. Diba? Tips lang din no, kapag nagkikilay ka, make sure na yung kilay mo is hindi talaga yung drawing na drawing. Make it as simple as possible. And I'm also using here a concealer pen. Para maging hulmado talaga. Tapos yung mga mali-mali sa ating kilay is ma-erase niya. And napaka-easy lang niya talagang gawin. Next is the eyeshadow. So, I choose the red and pink color. And, i-blend ko na lang siya dyan sa aking mata. So, kung sensitive ka sa mga makeup chuchu na yan, huwag mo itong panoorin kasi mawawalan ka talaga ng pasensya. Dahil ang ginagamit ko dito ay kung ano meron ako at kung anong alam ko. So, kung wala kang brush na panggamit, pwede mong gamitin yung kamay mo. And also, naglagay din ako ng brown color dito sa edge ng aking mata. And also, naglagay din ako ng pink color dito sa ilalim. I don't know what the trick's called, but yun palaging nakikita ko sa ibang YouTube. And here, I choose the darkest color para sa eyeliner. Yung shadow eyeliner. Para pag nag-eyeliner tayo mamaya is susundin na lang natin yung unang ginawa natin. And the eyeliner. So, sa pag-eyeliner, hindi talaga ako buong mata talaga yung lalagyan ko. So, dito lang sa side ng aking mata. Dito sa dulo. And I just make it simple, just like that. And for the next is the contour. So, naglagay muna ako ng highlighter sa gitna. And, pagkatapos nun, I choose the darkest color para ma-shape talaga ang ating ilong. Kasi hindi tayo pinagpana sa ilong. Pero kung meron ka namang contouring stick, mas maganda yung gamitin. Kasi, makikita mo talaga or makukontrol mo talaga kung paano siya lagyan. And the next is the curler. The eyelash curler. And if you have a fake eyelashes, pwede mo namang gamitin yon kung meron ka. But since my eyelashes is already long, so hindi na ako gumamit ng fake eyelashes. And I just put it some mascara. Yung mascara na nagbibigay ng thickness sa ating kilay. I don't know, kilay, bobo. And I'm using the Sunkissed blush on yung clay blush lang. Tapos naglagay din ako ng red na blush on para merong drunk effect. Diba? Wag yung too much na ha. So kung nakikita nyo dito, parang too much na. Pero hindi talaga dahil lang yan sa light
And I also use eyeliner para sa mga freckles, diba? Para naman magmukha tayong parang na sunburn na, parang And I use the orange lipstick para talaga yung pagiging sunkissed natin. And that's it. Here's the final result.